Hello everyone! Welcome sa unang vlog ng Techno PC. Today, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng operating system sa isang USB flash drive. Ang una nating kakailanganin ay isang USB. Meron na akong sinaksak dito na 16 gig and binasa niya ay 14.6, hindi talaga eksaktong mga USB. And then, kailangan din natin dito ng virtual drive. Kailangan natin ng virtual drive para mailagay natin yung OS. Then, after ng virtual drive, kailangan din natin ng Win2Flash. Ang Win2Flash, ang trabaho nito ay maglagay ng OS sa USB mula dun sa virtual drive na ginawa natin. Ngayon, da-download natin tuturuan ko kayo mag-download ng virtual drive sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Ang kadalasang ginagamit ko rito ay ito, Gburner virtual drive. Ayan, copy paste lang, enter. Dito sa download page may dalawang lalabas. 32-bit edition kung 32-bit yung system nya, 64 kung 64. O pwede yung 32, gagana naman sa 64. So, na-download ko na yan. Ang dinownload ko is 32 kasi 32-bit yung OS ko. Ito na siya, Gburner Virtual Drive 5. And then, yung Win2Flash naman, ito, naman sa myfilelipo.com. Paste lang. Ito na siya. Yan lang natin yung download page. Although meron na kasi ako nitong na-download. Lalabas yan dito sa ilalim. Iba ko lang saglit. fbreels.com. Ayan, type nyo lang dito Win2Flash. Oops, ano to? Yung download manager. Type nyo lang Win2Flash. Enter. Kasi yung kanina mismo download page na siya. Ayan, pag type nyo rito, enter. Ito na siya. 35 result to Win2Flash. Ito yung pinakauna yung i-download nyo. I-click nyo lang yung download. And then, may page na lalabas dyan. Yan, auto-download na siya. Click lang to. Download the latest version. Ayan yung kanina. May lalabas na download page dyan. So, i-cancel ko lang to kasi meron na akong na-download kanina. Close natin yung browser. Ito. Then, ito. Ito yung USB kanina nilagay ko sa port. Ito na siya, yung dalawa kanina. Virtual drive, tsaka yung Win2Flash. Ulitin ko, yung GB5 virtual drive siya. Dito natin ilalagay yung operating system natin na dinownload na ISO file. Ang trabaho nito ay parang magiging virtual lang siya. Kung virtual DVD, CD, ganun. CD player, DVD player. Virtual nga lang siya. And then itong Nobicorp, ulitin ko, ang trabaho nito is siya na yung provide ng bootable operating system sa USB natin na galing sa virtual drive. Ngayon, kung install nyo lang to, Gburner virtual drive install. Hindi ko na-install kasi meron na rin ako naka-install nito. Ngayon, ang magiging itsura niyan is dito sa may lower right. Nakita nyo tong CD na to, virtual CD na Gburner virtual drive. I-click lang natin siya. Ay, hindi, mamaya na. I-install muna natin tong Nobicorp Win2Flash. Yan, ulitin ko Nobicorp Win2Flash. Ito yung na-download na sa file hipo kanina. Next lang, next install, ayan.
Then, launch na natin. Ayan. I-close na natin to. Ngayon, punta tayo dun sa virtual drive. I-click lang natin siya. Mount image file. Hindi, siset muna natin. Nakaset na ako sa 1. Ito yung number of drives. Kung dalawa yung pinili nyo na virtual drive, dalawa yung lalabas dito. Ito na siya, yung isang drive na ginawa ko. Drive G. So, kung dalawa yung gagawin natin, drive G. Ayan, dalawa, 2 drive. Ayan, magdadalawang drive siya. Although, kailangan lang natin ng isa. Para hindi ganong nakakalito siya. 1 drive lang. Ayan, yan ang trabaho ng G-Burner Virtual Drive. Ngayon, lalagay na natin yung operating system. Desktop, kasi dito ko nilagay yung OS ko, Windows 7. Ito siya. ISO file. Then, open lang natin. Open. Makikita nyo ang pagkakaiba kanina. Ito na siya. Andito na yung OS na to. Gamit natin ng virtual drive. Ngayon, pupunta na tayo. Ito na siya. Close lang natin yan. Pupunta na tayo sa Novicorp Winto Flash. Next lang natin. Accept EULA End User License Agreement. Ito ay agree to send kahit wala na to. Next. Paid. Siyempre hindi naman tayo bayad, kaya free lang. Next lang natin. Installing the key kasi free license lang tayo. Antayin lang natin matapos to. Ayan, medyo matagal. Nakakatulog na ako. Ayan, tagal niya. Ayan, getting ads naman to. Ito ang disadvantage ng free license ng Windows Flash. Next lang natin. Next. Ayan, ito na siya. Ito, dalawang pagpipilian. Windows Setup, Bootable USB, and Multi-boot USB Drive Creation Menu. Ginagamit itong multi-boot kung marami kayong OS na ilalagay sa USB. Pwede kang Windows 10, Windows 7, Windows 8.1. Pwede rito. Ayan, ito siya. Mag-add lang kayo ng ano dyan, OS. So, mag-add din kayo ng drive dito. Okay, kaso isa lang muna ang gagamitin natin. Dito muna tayo sa basic. Windows Setup, Bootable Device, USB. Ayan, next lang natin. I've seen inserted into my computer. Itong pipiliin natin kasi CD inserted, ibig sabihin ito yung virtual drive natin. Virtual CD driver, ganun. Next. Ito lalabas. Windows file path. Ito yung Windows 7 na nakalagay sa virtual drive. Kung makikita nyo, ito drive G, drive D dito. Pili natin is drive G. Computer, ito na siya. And okay, drive G na siya. Ito na siya, G Windows file path. Ito naman tayo sa USB drive. Then ito 14.6. Ito na siya, letter I. Although automatic naman yan, kung isa lang na USB yung nakasaksak, madedetect agad nya. Next lang natin. Ayan, everything is ready now. Next, I do accept lang, continue. Ayan, kung makikita nyo ngayon ang trabaho ng Novicorp Winto Flash, ilalagay nya na yung bootable device sa ating USB drive. Hantayin lang natin matapos to. Pagkatapos nyan,
Ayun, pwede na tayong mag-format gamit ang USB drive. Kasi antayin lang natin matapos. Ipo-forward ko na lang tong video mamaya. Ayan siya. Kung makikita nyo rin dito, hindi na muna ano matawag doon, hindi mo na mabubuksan yung letter I kasi nilalagyan niya na ng OS. Ganyan lang kasimple. Kung nag 100% to, ayan, pwede na siyang pang format. Basta makakapag-download lang kayo ng matinong Windows 7, Windows 10. Although hindi ako maglalagay ng link nito kasi yung iba may mga virus. Kayo nang bahalang mag-download ng Windows na gagamitin niya. Hintayin lang natin matapos to. Siguro ito mga 10 minutes to 15 minutes makakaya niya nang matapos tong 100%. Then sa next video ko naman, tuturuan ko yung paano mag-build ng pinaka-cheap na PC, 1 by 1, step by step, part by part. And pa-subscribe na rin kasi kakaumpisa ko lang mag-vlog ngayon. Baguhan pa lang sa vlogging industry. Hindi pa ako ganang sanay. Nag-build ako ng mga cheapest PC katulad ng mga dual core, quad core, core 2 duo, Intel, AMD na socket AM2 775, yan mga ganyan. Makakabili kayo niyan online. Motherboard 500, 600, 700. Basta next vlog ituturo ko sa inyo kung paano, step by step, part by part. Please do subscribe my channel. It's new Techno PC. Diyan marami kayong matututunan diyan. Then magbablog din ako outside, kung ano lang, ang mga ginagawa ko araw-araw. And medyo matagal nga lang itong installing. By the way, student pa rin ako, 4th year. Graduating na next year. Naisipan ko lang mag-vlog para na rin may share ko yung knowledge ko sa mga natutunan ko from the past. Pwede naman kayo mag-download ng mga OS na free tulad ng Kali Linux. Basta i-search nyo lang sa Google yung mga free OS. Tapos yung Windows 7 may activation. Ayan, 41%. So ipo-forward ko na lang siguro tong video hanggang sa matapos tong, pag 95% babalik ako. Ipapakita ko sa inyo na working yung USB. Okay mga kaibigan, I'm back. 99% na siya. Malapit ang matapos. Kung makikita nyo dito, ayan yung drive I
ang space free na lang na is 12.2 gig. Bali 2 gig yung kinain ng OS. Ito na siya, ang wizard. Exit lang natin. Then, close lang natin dito. Yan, next time. Yan, refresh lang natin. Ito na siya, yung drive-by. 12.2 gig free. 14.6, kinain niya yung 2 gig. Kaya kung bubuksan natin to, ito na yung pinaka bootable OS natin. Setup. Although hindi natin matitest ngayon to, pero working siya. Siguro sa mga susunod na araw, itetest natin to sa mismong computer. Meron kasi ako ditong drive na ito, Android. Ginawa ko siyang ano dati, mga installer ng Android. Ipo-format natin siya dito next time. Bali magiging dual boot na siya yung computer mo to. I-check lang natin kung mag-working siya. Ayan. Ngayon, yung naka-mount na OS, i-unmount lang natin. Para hindi ganong sagabal dito sa mga ano, processes. Unmount. Makapansin nyo mawala siya. Babalik siya drive G. Ayan guys, thank you for watching. Comment down below lang yung mga gusto nyong ma-improve ko pa. Kahit negative, okay lang. At least naituro ko sa inyo yung basic na ano, paglalagay ng OS sa USB. Comment lang kayo, subscribe, and abangan nyo ako sa susunod na vlog. Mga PC parts naman tayo. Thanks for watching.